Abaw, sa akin mo na ayaw yun. Diba? Ito yung siguro na punch test lang yun. Yung punch test. Okay na punch test. Salamat sa inyong paghatabog gayon na mga istorya ko sa inyo. At bangan karoon po na, nalipay kong tubos pigs kwarto nyo. Dahil ito para maka-istorya ko sa inyo. Mahimamat ang tanan. Sa mga taga-Cebu mo ko tanan. Mistak na dahil. Mistak na dahil. Mistak yun. Dali ka sa pinamungahan. Kawalang pinamungahan. Oo. Ito taga-pinamungahan nila, wala no? Ikaw taga-pinamungahan ka? Taga-pinamungahan ang amog yung pinanggalingan sa barangay Kinbawian. Pinamungahan. So pagkaling pakyar ito, Loy sa Ginoo, daghan magikuan. Akong papa, 17 ko sila ka nagsuon. Di city ka nagsuon. Isa rin mama. Nag-ibog kayo ko, yung sa city ko, kwenta-kwenta ko. Kung mantay ka na, wala may pahulay kada tuig sing panganak. Kaya di city ko, niya. Kutong ka mga anak, 40 ka pin. So, dugay naghandagan yung kayo. Mga na nga paggaling pakyada sa sa pinamungahan niya. Tungod sa kapobrehon, naato na sa Visayas, napunta sa Iligan, napunta sa Mindanao, sa Bukidnon. Ang inyong lingkod, dito panganak sa Bukidnon. Pag panganak na ko sa Bukidnon, panganak ko sa akong ginikanan, tungkol sa kalisod po dito sa bukid sa Kibaway Bukidnon, sa Barangay Pag-asa, nagkipagsapalaran na po sila dito sa Sarangani. At doon na po sila Sarangani sa bukid. Napadpad mo sa Sarangani. Dito na po na kamalay nga kung saan kalimutan. So, daghang salamat sa inyong yung paghatag gayon. Pwede po pumutana. Tana ko. Kasi po si pumutana. Bago na ko. Salamat. Inaarap ko bata po, di ko baboy. Pero guwapor, lamig. Saka nga yung nalami yung lechon diri sa Cebu. Pero na po ko yung lamig po nga kuan diri. Kanang native nga manok, na lechon. Lami diri sa Cebu. Lami na diri sa Cebu. Unya, tourism. Daghang kayo mga diving site diri. Kanang sa scuba diving ba? Scuba diver mo ko. Pwede license mo ko. Daghang po kayo diri. Unya, isa sa puhon makabalik ko sa kuan. Kung siya matabang sa Cebu, maningkamot ko nga kanang kung saan na ito pagpalapad sa mga kalsada sa main road sa Cebu, kay gamay mag-ayo niya ang transportation ba. Traffic ay ba, dugay. Tag 2 lanes man lang. So, kailangan madakkan sa pagmadakkan, lamig na kayo. Dali na kayo biyahe. From north to south, south. Ano siya? So, ingon na siguro. Ang mga